Ito na naman. Oh, Diyos maray na hapon. Maray na hapon, Diyos Lopez. Wow, andito ka sa aking bahay, be. Maraming salamat. At nadalaw mo ang aking bahay. Salamat. Wow, okay lang ako, be. Katatapos lang ng trabaho. Maaga ngayon kasi mga fasting yung mga tao dito. Kaya sabi ko, mag-LS ako. Kasi mamaya pa, baka mga 4:30 mag-umpisa naman ng magluto. Hi, salamat, be. Salamat. Sige, share mo, be. Kasi wala pa akong community eh. Salamat ha. Sige na. I-share mo na. Wala akong community ngayon. Ayan. Marahay na hapon sa imo. At yan ka man baga, Jess Lopez na mga ano be. Alas 3 ka pa. Ayan. Salamat. Ayan, si OFW Offshore Light Vlog. Salamat sa tamsak. Salamat sa inyo. Wow, salamat pe. At na-share mo na ang aking LS. Maraming salamat. Ayan. Salamat OFW Offshore Light Vlog at na-share mo din. Maraming salamat sa inyo. 3:30 pa pala. Okay. Bago ako mag-work, maabutan pa kita. Tapos na be ang work mo? Sabado ngayon ah. Sabado. Mag-ano na tayo. Ayan. Oh. Mega shout out sa 3 million viewers. Ayan. Nasaan ka? Ayan. Sige lang. Tambay muna. Nasaan kayo yung pinakos ko. Ayan, si Jan Villosa, andyan na siya. Maraming salamat, Mawin, at nakapunta ka. Ayan. Sige lang. Okay, sige Mawin. Asan si Joy?
Ayan, si Jess Lopez, isa sa mga kaibigan kong laging sumusuporta, tumutulong sa akin para dumami ang aking mga isda. Nakakangalay dito. Ayan, si Jess Lopez. Pa-whitey-whitey lang. Ganun lang. Shout out sa 3 million people in my house. Sige lang. Tiyaga lang hanggang sa dumami. Tiyaga lang. Kakasakit naman ng likod. Ayan, sige lang. Ito na po. Ayan, dalawa na lang. Ayan, Pam Magic, hi po. Ayan, may bisita tayo. Si Pam, that Magic, hi po. Welcome, welcome. Welcome ka dito sa bahay ko. Ayan, may bisita na naman tayo. Nadagdagan na tayo ng isa pang bagong bisita. Hello sa'yo. Ayan. OFW, baka hindi mo padikit yan si Pam Magic. Parang si ano eh. Ayan. Hindi ko pa malagyan ng thumbnail. Hello, hello. Sige lang. Ayan. King Lapu-Lapu Vlogs. Ayan, naka-stay home lang. Si King Lapu-Lapu Vlogs. Ilan. Sige lang. Wala pa siya. Minsan, ang bilis kumalagyan siya ng ng thumbnail. Ngayon, wala. Bakit kaya gano'n?
Set out sa Pam Vlog. Set out kay Pam Magic. Pam Magic yan. Ayan. Habang may buhay, may pag-asa. Ganun tayo. Ayan, nakakangalay na. Ayan, ganun lang siya. Ay, bakit Cyrus? Tansak. Yun lang. Yan. Tonight. Oh, sure. Hindi ka pa inaantok dyan. King lapo-lapo. At ikay matulog ka na. Ayan. Shout out sa 6 million. Yan lang. At ako aray. Ayan, si The Rich Vlog. Welcome back, The Rich Vlog. Hi ho, salamat. Welcome ka dito. Musta ka na? Musta ka na dyan? Ayan. Huwag kalilimutan ng tamsak ni host. Yan lang, masaya na ako. Buti naman, okay ka lang. Sabado pa lang ngayon. May pasok ka? Sabado, di ba? Wait lang.
Ayan. Wala palang pasok Sabado. Ayan, wala. Ayan, Karan TP1 ni OFW. Andyan na siya. Andyan na ang kanyang mga alagad. Shout out sa inyong lahat. Si Karan TP1. Karan 17 vlog. Ayan. Tamsak lang. Masaya na ako. Yun lang. Ayan. 4 na kami bantay sa'yo, host. Okay, salamat. Dami mong alagad. Sige, dyan ka lang kung hindi ka pa inaantok dyan. O kaya matulog ka lang, iwanan mo na lang yun dyan. Ayan, hello, Christine Joy Tagana, welcome. Welcome. Huwag mong kalilimutan yung tamsak, ni mama mo. Hello, hello. Si Bibi, bakit wala? Ayan, may nilapag na link si Doris Vlog. Wala pang bago. Yung mga ano lang yan, alagad ni OFW. OFW, bigyan mo ng isang alagad mo si ano. Nakadikit na ba yan sa'yo? Baka may hindi ka pa naidikit dyan kay The Rich Vlog. Dagdagan mo na yung bahay niya. Habang may buhay sa'yo. Busy pa siguro sa iba. Taga na nga, kinain ko yung load ni Sai, kaya hindi siya makanood ng... Hayaan mo na, huwag ka magsulat ng ano, yung live na yan. Huwag mo yan isusulat daw, bawal daw yan na live. Hayaan mo na. Joy, hayaan mo na yan. Hayaan mo na yan. Basta dyan ka lang muna. Saglit lang, kahit na magano kayo. Saan si Mawin? Sige lang. Yan, ganyan lang. Hayaan mo na yun. Si ate mo nga, hindi nga nakakapunta eh. Nasaan si Marwin, Joy? Siyang unang-unang umuno dito, pumasok. Ayan. Hello. Huwag kalilimutan ng tamsa kay host. Ganun lang yan. Akala ko Hello. Ayan, Aljo Bonita, salamat. Salamat sa pagpunta dito. Shout out sa iyo, host. Okay, salamat. Nakadalaw ka sa aking bahay ulit. Higa lang ako ha, dyan lang sipi ko, 4 yan dyan. Sana hindi mawala. Sige, magpahinga ka na dyan. Okay lang. Salamat.
Ayan, Aljo Bonisa. Ayan, salamat sa tamsak mo. Ayan, dikitan mo na si The Rich Vlog, Aljo Bonisa. May link siya na nilapag andon sa taas. Tingnan mo. Baka hindi mo pa siya dikit. Hello. Okay lang. Sige na. Sige lang. Okay po. Sige, salamat. Hindi pa yata nakadikit din sa'yo yung isa kong yung Bicolana Vlog 01, hindi Aljo siya yung nakadikit, no? Yung isang ninja ko. Pero legit din yun. May mga nakadikit na rin yun. May video na rin yun doon. Akala ko noon. Akala ko ikaw ay akin. Ito sa aking panin. Ngunit mo sa'yo kapin. Wala huli sa atin. Ninais kong makalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo. Ang hirap ko. Wala na ang hirap. Kasama ko ang ngunit ako'y isang kalaman. Mahal ko ang mo. Hindi ko na kailangan. Umalis ka lang natin. Pag-ibig ko sa'yo ay hindi babayaran. Ayan. Mega shout out to 7 million people in my house. Sige lang. Ayan. Dikit na yan lahat. Matagal na yan dito sa atin. Oo nga, pero hindi ko alam kung nadikit na yung isa. Ayan. At The Rich Vlog, sabi ni Aljo Bonisa. Si Aljo Bonisa. Napanood ko host yung bowling niya, ganda na. Okay. Ayan, napanood ko na host yung bowling niya, ganda na. Ayan, dana daw sa'yo, The Rich Vlog, si Aljo Bonisa. Pag nakita mo na yung bakas niya, pakibalik na lang. Salamat. Ayan. Sige lang. Taga lang. Taga lang sa maliit na bakala. Salamat ho, sabi ni Aljo Bonesa. Ang ating munting bahay, maliit pa lang. Tagal pa lumaki.
Malapit ka na pala. Matagal pa, 100 pa ang kailangan kong saging para makagraduate na ako. Tagal pa yan hanapin na 100 na yan. Saan ako kukuha niyan? Tapos kailangan may pasubra pa. Kasi baka mamaya, pag sakto lang, mabawasan pa. Kailangan mahigit 1K. Ay, sana nga wag na maabutan ng ma'am. Oo nga eh. Mahirap Bonisa maghanap ng mga saging. Kasi minsan, dami mo nang nahanap, tapos kinaumagahan, nawawala. Suportahan tayo ni Kabatang naman lalayag. Oo nga eh. Si Kabatang maraming alaga yun. Pero kailangan, pag malapit na ako, pag mga kalahati na lang siguro, baka pwede. Pero pag malaking-malaki pa, hindi pa. Kailangan maka-3-4 na muna ako. Makahanap pa ng 3-4 na mga saging. Malayo pa tayo sa ni Lolo. Nagpupuyat nga ako eh. Nagpupuyat tayo sa paghahanap ng mga saging. Tapos paggising mo, kinain na ni Lolo. Kaya pa yan, malayo. Malayo eh. Sana naman, kaya pa nga. Kasi 1 year pa naman eh. Pero sana wag na paabutin. Sana bago matapos ang buwan na to, makagraduate na din. Kahit pa paano. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit madaming nawawalang saging, sige lang, balik lang ng balik. Maghanap uli. Sa akin, wala pa kasiguraduhan. Ipatuloy ko lang yan sa mga anak ko. Ganyan talaga. Basta, tiyaga-tiyaga lang. Bawat may mga nag-ALS dyan, pasok lang. Sige lang, kung anong-ano. Tiyagaan lang. Pag may tiyaga, may nilaga. Ganun lang yun. Tiyaga-tiyaga lang tayo para matupad natin yung mga gusto natin sa buhay. Sa akin, napakaliit pa bahay ko. Kaya nga, magtiyaga ka lang. Mangisda ka lang ng mangisda dyan. Managing ng managing dyan. Lalaki din yan. Ako nga, ha? Pare-parehas tayo nag-umpisa sa maliit. Sa katitiyaga lang, pasok ng pasok. Sige lang. Paglabas mo sa LS na napuntahan, lalo na pag sinurte ka na palaging, kumaga sana hindi naman gaanong madami, nakikita ka ng mga tao doon. Bibikatan ka din. Pero kung para sa akin, mas okay sa akin yung konti lang yung mga taong napapasukan ko kasi mabilis mo silang mapuntahan. Isa naman ang dami-dami. Nagbababaan sila ng mga link nakakahilo. Hindi ko alam kung alin doon yung bibikitan ko. Sa akin na patalim babae ko. Go-umpisa sa maliit, tapos lalaki ng lalaki na din yan. Nanay mo, bago matapos yung mga kontrata natin dito, tapos na. Ganun nga, ganun din sa akin eh, yung maliliit lang pinapasukan ko. Oo, kasi ang dami kong pinapasukan, pero yung pinipili ko yung pag napasukan ko madaming tao na, lumalabas na rin naman ako. Pumapasok lang ako sa medyo, kaso lang yung napapasukan ko na parating kaya mahihirapan ako minsan mabilis sila. Oo, kaso lang pag yung napapasukan mo naman na konti nga din yung tao, lahat mo nakadikit. Maghanap ka naman uli, labas ka na lang uli doon. After mga 10 minutes ka, labas ka naman uli, hanap ka naman uli.
Diyan sa napapasokan ko kina Jess Lopez, madaming tao lagi. Kaso lang hindi ko na maano kung sino ang didikitan ko sa dami nila. Pero yung iba naman na nadikitan ko, hindi bumabalik. Pero okay lang. At least nakatulong tayo. Sige lang. Siguro ko ang mga nadikitan ko na mahigit na nasa 500. Pero yung tingnan mo, yung iba wala pa, ay hindi lang 500, aabot na siguro sa mga 1.5 ang mga nadikitan ko. Pero yung bahay ko, tingnan mo, wala pang 1K. Kasi nga yung iba hindi na bumabalik. Mabilis talaga sila magbabaan ng mga linsag sa malaki ng bahay. Wala pang mga bagong bisita, mga busy pa siguro. Tsaka karamihan naman na mga nag-ALS na ngayon. Kada po tayo ay ako ba kulang? Kaya hinayaan ko lang. Kaya nga, hayaan mo lang halos lahat ng nag-LS na. Kaya nga, ang dami na rin na nag-LS kasi kailangan din. Pero naman ako minsan pag tinatamad ako, ang ginagawa ko na lang, kaya yung iba hindi natin makita. Kaya nga, ako naman ang ginagawa ko pag ayokong mag-LS o kaya pumasok sa mga nag-LS, pinapanood ko na lang lahat yung mga video ko. Ayan, Karan 17, Dana po. Ayan, Karan 17. Maya ka na yan, The Rich Vlog, balikan. Makatulog pa siguro. Dinikitan ka na daw niya ni Aljo Bonita, The Rich Vlog. Tayo ay isa. Tulong-tulong lang para sa mga kagaya natin na maliliit pa yung bahay. Ayan, nagbaba ulit si The Rich Vlog ng link. Pag nakaumpisa ka na, mga 50 na, ganyan na, palaki na ng palaki yung bahay mo. Tapos minsan nababawasan pa, pag gising mo, nabawasan ka na. Parang nakakatamad na din minsan, kaso lang iisipin mo, paano lalaki kung hindi ka magtsatsaga na naman ulit. Kaya okay lang. Pag may nalagas, palitan mo ulit agad. Pasok ka naman kung saan yung may mga nag-LS dyan. Pabalik-balik lang ba para support din sa pinasukan mo na o hanap ka naman ulit. Tapos pag ako naman, pag ayoko ng parang nakakatamad na rin mga isda dyan kasi nga lagi na lang nababawasan. Pinapanood ko na lang yung yung mga video ko rin para yung WH naman ang habol ko. Ako na lang. Oo nga minsan nagtaka ako, nababawasan. Nababawasan talaga. Tingnan mo sa akin. Ano yan, 916. Oh, pero ngayon 907 na lang yata yun o 906 na lang. Tingnan mo, siyam o kaya 10 ang nalagas. Kadami-dami na yan. Kaya minsan parang kailan ko kaya ito mabubuo pang 1K na to? 6 na lang naman sa 100, 6 pa lang nakukuha ko. Lagi talagang nababawasan kahit anong gawin mo, kahit nasabihin mo na Ayan tiyan mo, 907 na ako. Ilan ang nabawas? Siyam ang nabawas kagabi bago ako matulog. Chinik ko siya, 916. Tapos ngayon, 907 na lang. Diba? Parang kung iisipin mo, ang laki-laki naman ng nawawala. Pero okay lang. Sige, hayaan ko lang yan. Papalitan ko naman din yan ulit. Naman kung saan may mga mag-LS mamaya. Papasukan ko naman para bumalik ulit.
Kaya minsan nagpapahinga muna ako sa'yo. Ayan, si Mary's Love. Hello po, host. Magandang araw. Maray na hapon, Mary's Love, sa imo. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, Mary's Love, si The Rich Vlog. Ayan, nagbaba siya ng link. Dikitan mo na siya. Ayan, may bago na naman tayong bisita. Si Mary's Love. Mga Bicolanang magayon. Si Mary's Love na napunta sa Lebanon. Bicolanang napunta sa Lebanon. Ayan, ayan. At Mary's Love, sabi ni Aljo Bonita. Shout out sa inyong lahat dyan. Oo, ganun sa akin, Aljo. Basta laging nababawasan. Kakainin ni... Nagugutom siguro si Lolo. Kinakain niya lagi. Pag madaling araw, pinupuntahan niya siguro. Tinitingnan niya na, medyo malaki ito, bawasan natin. Pero minsan parang okay lang yan yung bahay ang bawasan ko. Wag lang yung double H ko kasi maliit pa lang yun eh. Sige, bawasan ni Lolo lang. Same here, dami na lagat na senyoritang saging. Oo, Mary's Love, kagabi, di ba nangisda tayo doon kay Chinito Ong, nandoon ka din, saka kay Jazz Lopez. Baka lagi niya tinitingnan. Oo, binibisita yan ni Lolo. Di ba nandoon tayo, Mary's Love? Ang dami kong naisda doon kahapon. Siguro ko may 10 yata yon. Kasi 900 ako nung pumasok. Paglabas ko 916 na. Pero tingnan mo, 907 na lang ang natira. Kinain ni Lolo yung siyam. Nasagin ko pagising. Gutom na gutom lagi siguro si Lolo. Kaya pinagbibispitahan yung mga saging natin. Binibisita niya yan gabi-gabi. Masaya pa naman ako kasi sabi ko, yes, pakunti na lang pakunti. Kunti na lang ang pero ngayon. Hello at Aljo, sabi ni Mary's Love. Kala ko, sabi ko makakakalahati na ako. Baka kunti na lang, gagraduate na din, pero wala pa din pala. Mamaya si Jazz Lopez, mayroon nga andoon tayo. Kaya nga, nagtsatsaga nga ako doon kahit na nahihilo na ako sa kadami-daming nagbababa ng link. Para sabi ko madagdagan man lang yung saging ko. Doon naman kay Chinito Ong, di ba, yung nagpapaangat siya. May dinikitan ako tapos hindi naman bumalik. Unggoy, oo, unggoy. Unggoy yan si Lolo kasi yung saging ang pinagdidiskitahan niya. Unggoy daw sila. Oo, Aljo, kasi di ba yung saging kinakain ni Lolo? Sabihin, bawasan natin to. Minsan nakakaano na lang, no? Napagising mo. Ayan, may bawas na. Kasi yung iba, wala naman sa mga basurahan, wala sa spam. Tinitingnan ko, wala sa spam siya. O, saan napunta yun? Kinain yun ni Lolo. Kasi kung yung mga sa spam, nandoon siya, makikita ko, yung talagang hindi pumapasok. Hindi siya nakadikit talaga sa'yo kasi nasa basurahan. Pero wala eh. Mary's Love, huwag mo daw tatawagin na unggoy si Lolo, baka bawasan ka ng bawasan lalo. Anak, binawasan ka na rin? Sa WHO, lagot, pinapalo ka ni Lolo. Ako hindi naman, tawa ng Diyos. Hindi pa naman nababawasan yung WHO ko. Minuto pa. Ay, nako. Kawawa naman. Minuto pa nga lang, binabawasan pa. Ayan, si Celine Madison Vlog. Hello po. Welcome. Ayan, may bago na naman tayong bisita. Welcome natin si Madeline. Si Celine Madison Vlog. Ayan. Huwag kalilimutan ang tamsakay host.
Ayan, Mary's Lab, Aljo Bonisa. Dikitan niyo na si Celine Madison. Kaya ano-anohin na muna natin konti si Celine bago bigyan natin ng jacket. Magbaba ka na, Mary's Lab, kung ng ano mo, link mo, tsaka Aljo Bonisa. Para sa ibang LSD na din ako makalapag ng bahay. Uy, Celine Madison's vlog, sabi ni Aljo. Bakit di ka? Ako yung bihira na din ako maglapag ng bahay kasi napupuno na sila. Okay, nakadikit ka na pala dyan kay Madison. Kay Celine Madison's vlog. Okay, salamat. Ayan. Kay Mary's Lab na lang, Celine Madison's vlog. Oo, minsan ako rin, nahihirapan na ako magbaba ng link sa mga malalaking bahay na nag-LS. Kasi hindi na rin naman nababasa eh. Hindi naman, nalalaktawan na rin. Okay, pare-parehas na tayo eh. Matagal magkakadikit na tayo, halos magkaka-classmate na tayo yata eh. Kasi yung mga pinapasokan nating mga nag-LS, isa. Minsan, pag malaking-malaki na ba, yung ang dami nang nagbababaan ng link, hindi ko na kaya hindi na rin ako nagbababa. Yung iba na lang ang pinupuntahan ko, sinusundahan ko na lang yung mga nagbababa ng link. Hindi ko alam, try ko nga dito kung makalapag ako pwede. Sige, maglapag ka, try mo nga kung Kasi ako hindi, pag marami nang naglalapag, hindi na lang ako naglalapag. Ako na lang ang nangingisda sa kanila. Kaya pag naman, swerte ko rin kahit paano kasi yung iba bumabalik, yung iba hindi. Pero okay lang. Sige lang, dikit lang ako ng dikit. Pag ALS nga si Chinito at si Jazz Lopez, pareha silang dalawa. Ang dami ko niyan, siguro kung mga 20, inuunahan ko na sila. Ang bumabalik lang sa akin, 5 lang. Nakaka rin, nakakatamad din minsan. Mahigit na 3,000 na yan nadidikitan na mga nadikitan ko. Wala pa din. Kasi sabi ko, iniisip ko, kung bumalik sila sa akin lahat sa mga nadikitan ko na yan, nasa 1.5 na, siguro ko graduate na rin ako kahit paano ngayon kung mga bumalik sila. Ayan. Mega shout out sa 8 million people in my house. Sige lang, tsaga-tsaga lang tayo para lumaki ang bahay natin. Ayan, Mary's Lab, nakababa pa naman na Tapos dagdagan mo ng dagdagan yung mga video mo dyan sa channel mo para maraming mapapanood yung mga tao, yung mga dumikit sa'yo, marami silang dito okay naman, sa iba ayaw. Baka sinasabi ni Lolo, huwag ka doon maglapag, Mary's Lab. Hindi ka doon pinapalapag ni Lolo. Namimili na ngayon pati bahay si Lolo. Ay, nakakatawa lang si Lolo, no? Baka pinipili yung bahay na lalapagan mo. Hindi, kasi sabi raw nila, minsan, pag nasusobrahan na tayo sa kalalapag ng link, parang, ayun bang, parang pinipigilan tayong maglapag daw. Parang yung iba bawal na rin daw. Kasi may limit rin yan eh, yung pagkabababaan mo ng link. Tapos, ewan ko lang kung totoo, sabi nila, sa kabababa mo rin ng link, ayaw na daw yata, ni Lolo yan, mga ganyan. Ayan, si Baby Ortiga, hello host, Tamsakdan, ayan. Andiyan na si Baby Ortiga, ayan, si Julius Gado Hilota, salamat Julius. Welcome, welcome. Ayan. Ayan, halos magkakadikit na tayo dito. Andiyan na si Baby Ortiga, dikit na rin kayo, matagal na, di ba? Sa mga tao dito. Kaya pag minsan, hanapin ang pagbaba ng link. Pag pumapasok tayo sa mga LS, limita natin para wag gaanong mabawasan din yung mga saging natin. Kasi pag nasusobrahan din, napapansin din ni Lolo na sobra na tayo magbaba ng link. Doon sa saging na yon, babawasan tayo.
Kasi ako minsan nasusubukan ko din eh. Sa experience ko ba, sige lang, lapag lang ako ng lapag ng link hanggat na ano, siguro kung mahigit 30 mga ganon. Oo nga, marami akong naiisda. Pagbalik ko, pag ano yan, ang dami rin ng bawas, ang laki rin ng bawas. Na-spam din ata yun pag lagi-lagi binababa. Hindi, ano, minsan ayaw rin, pagbaba ka ng babaan ng link, sa saging mo naman siya ibabawas. Kaya, kumbaga ano, i-control natin pag nababa tayo ng link. Kaya ngayon na alam ko na, minsan nagbababa na lang ako, hanggang 5 lang yung binababa akong link pag may mga nag-ELS dyan. Kasi nasusobrahan naman ako. Sobra na minsan 10, siyam, para bang nakakapanghinayang. Ayan, shout out, baby at Julius. Ayan, salamat Julius sa patamsak mo. Sige, tulog na si tito mo siguro kasi alam mo naman yun, nagmamadaling araw. Nagtatrabaho na. Ngayon, ALS na, pagising sa umaga, alas 5 pa lang, gising na. Nakatulog na siguro. Tapos na work mo, Baby Ortega? Ikaw, Mary's Lab, tapos na din work mo? At nakakapag-dot-dot na tayo. Huwag kalimutan. Ayan, salamat Mary's Lab sa paalala. Ayan, kaya nga naging moderator kita eh. Marunong ka na din eh. Huwag kalimutan ang tamsakay host po. Ayan, salamat sa paalala. Ayan, shout out sa 11 million people in my house. Ayan, kaya iyan ang moderator ko talaga. Tinutulungan si host na magpaalala sa mga tao sa bahay niya. Hello, Mary's Lab. Hello, kumusta ikaw? Ayan, sabi ni Bibi Ortiga, hello, Mary's Lab. Hello, kumusta ka na? Kumusta ikaw? Tayo, mag-ALS lang pag pagtapos ng trabaho. Maaga kanina, kaya sabi ko, maaga tayo mag-uumpisa. Cooking pa ko, host, mag-lunch pa lang kami. Mag-lunch pa lang kayo? Pero minsan ganyan din kami dito. Natatapos ako ng trabaho, LS pa, late na nag-gabi. Ayan, si The Rich Vlog. Baby Ortiga o kaya Mary's Lab, baka hindi nyo pa yan dikit si The Rich Vlog. Ayan o, hi sa lahat. Ayan, nagbaba siya ng link, dikitan nyo siya. Legit din yan. Babalikan din kayo niyan. Ayan. Kasi dito sa amin rin, dati alas 3 din ang tapos ng trabaho ko. Kaya alas 3 ako nag-LS. Kaso lang ngayon, alauna pa lang, tapos na kasi fasting sila dito. Kaya maaga nagsipagkainan. Yung dalawa lang naman yung mag-asawa ang kumain. Pero yung mga dalaga at binata, fasting sila, mamaya pa daw. Sama-sama silang magkakapatid. Ayan, Mary's Lab at The Rich OTW po. Ayan, The Rich Vlog, OTW na si Mary's Lab sa bahay mo. Ayos lang po at baby, sabi ni Mary's Lab. Ayan, sige, pasyalan nyo na para madagdagan yung mga saging natin. Hello. Ayan, 6 million people in my house. Sige lang, dikit-dikit lang. Shout out sa inyo lahat. Julius Gado, Mary's Lab, Baby Ortiga, The Rich Vlog, si Aljo Bonita, aywan ko kung nasaan na. Ayan, shout out sa inyong lahat. Kung ako na sana yung lahat, di ka na muling tulong sa di ka na mga mayayaman pa, umanap ng iba, harap mo ang puso ko. Sige lang. Mamaya, saka
dudot-dot mo ng sipi Mary's Lab, may pasok mo sa kaldero yung sipi mo. Kasi nagluluto ka. Ingat-ingat. Ayan, sana host makagraduate ka na. Sana nga Aljo Bonisa makagraduate na ako. Para naman pag mag-LS ako makadirect na rin sa sa YT pag mag-LS ako. Kasi pag ganito lang sa STEM yard pa rin ako. Malapit na naman maubos, papalit-palit lang, 20 hours lang ang minimum dito. Ayan, Mary's Lab, done na po, sabi ni The Rich Vlog. Kaya nga, Aljo, para makagraduate ako, mangingisda na naman ako mamaya, magtsatsaga na naman. Kung sino ang Ayan. Ayan, si Baby Ortiga, nagbaba ng link. The Rich Vlog, sundan mo na siya. Oo, Mary's Lab, minsan, di ba? Saka titingin mo sa cellphone mo, ganyan ka na ngayon, hindi mo alam. Akala mo sandok yun. Yung pala yung cellphone mo, naihulog na sa kaldero. Maging sinigang na yan kung nagluluto ka na sinigang na cellphone na yan. Dati nga, may kasama ako dito. Ibang lahi siya. Nagluluto siya ba? Nakalimutan niya, hawak-hawak niya yung katabi kasi nung takip ng kaldero yung niya. Ayan, thanks po at sabi ni Mary's Love. Aljo mo na sa Saturday. Sabi kasi, yung kasama ko kasi dala-dala yung okay, magkadikit na pala kayo matagal na. Oo, kasi magkaka-classmate lang tayo dito eh. Yung kasama ko kasi, dala-dala niya yung cellphone, nagluluto siya sa kusina. Yung cellphone tsaka yung takip ng kaldero. Maliit lang kasi yung takip ng kaldero na akala niya yung cellphone pag gano'n yung hindi niya alam takip na pala ng kaldero yung kasi nagre-ring na hindi niya na malayo takip na pala ng kaldero yung hawak niya. Sabi ko grabe naman kasi kaya tayo pag nagluluto ilayo-layo ng konti yung baka mamaya may luto na natin yung mga cellphone natin. Uy, miss ko na yung sinigang. Bakit hindi ka nakakapagluto dyan ng sinigang? Sinigang na manok, tapos sinigang na hipon. Ayan, Baby Ortiga, na po, sabi ni The Rich Vlog. Ayan, shout out to 13 million people in my house. Hi, Baby Ortiga, sabi ni Aljo Bonisa. Magsigang ka, Mary's Lab, ng ng hipon o kaya manok. Kasi wala tayong dito eh, bawal dito, wala rin tayo nun. Buti takip lang, di plancha. Oo, kasi may maliit kasi kaming kaldero ba? Yun ang nilulutuan niya ng mga yung sibuyas, yung hasyo ang tawag. Yun, maliit lang kasi siya. Tinabi niya yung cellphone niya doon. Inagring. Hindi naman siya tumitingin. Ala, pag biglang ganun. Bakit ganun? Hindi ka marunong. May talbos ako dito ng kamote sa gilid ng bahay namin. Ayan, The Rich Vlog, salamat. Balikan kita sa bahay mo mamaya. Painitin lang natin ng konti. Oh, tama yan na sabi ni Baby Ortiga. Painitin lang ng konti para hindi siya malaglag. Para hindi kainin ni Lolo kasi mainit siya eh. Pag malamig, nabalikan mo kaagad, kakainin niya ni Lolo. Kaya painitin mo muna para mainit. Uminit siya, sabi ni Lolo, hindi pa siya makakain kasi mainit. Kasi si Lolo nangangain ng saging na mainit. Ay, na malamig pala. May mga ganyan ako, yung mga kasamahan ko kasi dati, dalawa kasi kami dati na kahit ngayon dalawa pa rin kami na magkasama. Kaso yung isa na yun, parang addict na rin sa cellphone. Dala kahit saan magpunta. Nahulog na nga yun sa Nahulog na, unang cellphone niya nahulog sa inodoro, sa banyo. Kasi habang naglilinis, nakasiksik dito kasi bawal sa amin makita ng amo namin na hawak namin yung mga cellphone habang nagtatrabaho. Sinisiksik niya ba dito sa may brand? Pag yuko niya, ayan, shoot sa inodoro. Yun, buti na lang, may pera pa siya, pabili na lang siya uli. Kaya ganyan ang yung mga addict sa TV.
nadidisgrasya kung saan nahuhulog. Ayan. Masarap magsinigang na hipon. O kaya ginataan na hipon, Mary's Lab. Lagyan mo ng sili. Tapos may talbos ng kamote dito. Kuha ka. Ayan. Bibi Ortiga, nagtanghalian ka na ba? Kasi si Mary's Lab, nagluluto pa lang. Ako kanina tapos na. Si Aljo Bonita, maaga sila dyan, nagtatanghalian. Ayan, Greta Amores in USA, shout out host. Ayan, may bisita na naman tayo. Si Greta Amores in USA. Ayan, shout out everyone. Sige, sa ibang LS host, 3 minutes daw dapat yung bahay para makapasok yung dikit. Totoo kaya yun? Hindi, kasi yung iba kasi, halimbawa, may binababa silang link na 5 minutes. O kaya yung 5 minutes na yon kahit hindi mo natapusin, basta ang ipapanood mo talaga pag sure na sure yung dikit, mga 2 to 3 minutes panoorin mo yon kahit na hindi na yung 5 minutes na yon. Yung second lang daw kasi na binababa, kasi dati okay lang yan. Nung April na yun, okay lang yun nung nag-ano ko, kahit na second lang ang binababa ko. Kaso lang, yung daw ngayon, may bagong patakaran na si Lolo, na pag second lang daw ang binababa mo, hindi daw pumapasok yung dikit mo. Kaya required nila na basta 2 to 3 minutes ang ilalapag mo. Ayan, at Greta Amores in USA, kumusta ka na dyan? Buti pa, malayong ayan. Lagyan ko ng ng jacket si Greta para makababa siya ng link. Lagyan natin ng jacket ang ating bagong bisita para makababa siya ng bahay niya. Masundan natin siya. Ayan. Greta, ang layo pa ni Greta ha. May imported tayong bisita. Nasa USA siya. Ayan, Greta, pwede ka nang magbaba ng link. Niligyan na kita ng jacket. Ayan, thumbs up po muna para kay host. Ayan, laging nagpapaalala sa atin ang isa nating moderator na si Mary's Love. Thumbs up muna para kay host. At Greta Amores in USA, sabi ni Aljo Bonita. Ayan. Katatapos ko lang host, kumain ng tanghalian, ulam ko sinigang. Wow, buti ka pa. Nakakatikim ng sinigang na baboy. Dito, wala. After 2 years uli bago makatikim ng baboy. Sarap niyan na sinigang. Nakakamiss, lalo na pag maasim-asim. Greta Amores, kung nandyan ka pa, pwede ka nang bumaba ng link. Ayan, shout out at Mary's Love. Sarap, Baby Ortiga, ng sinigang. Nakakamiss, lalo na yung mataba. Matagal pa natin yan matitikman. Matagal pang matitikman. Yung sinigang na na yan. Taga lang muna tayo sa sinigang na manok at sinigang na hipon. Ayan, walang bawal dito sa ito. Oo nga, kasi rin pala dyan, wala namang kasi yata dyan mga Muslim. Christian kasi ang open country dyan. Maganda siguro dyan sa Italy, no? Magtrabaho. Walang bawal dito sa Italy. Ayan. Si Greta, baka hindi mo pa nadikitan ang aking bahay. Dikitan mo na. Baka hindi mo pa nadikitan si host. Padikit na lang. Salamat. Ayan si Greta Amores. Nagbaba na siya ng link. Aljo Bonita, Baby Ortiga, Mary's Love. Ayan, dikitan niyo na si Greta Amores. Ayan.
Baka di nyo pa ako dikit, guys. Dikitan nyo muna ako. Ayan. Sige-sige lang. Dikit lang kayo dyan. Ayan, tagal. Oh, salamat, salamat. Oo. Dikit na pala sa akin. Ayan. Ang layo ni Greta Amores sa atin. Sarap sa Amerika. Ayan, pero ayon sa may bawal daw kainin ang baboy. Hindi naman, merit love. Depende naman yan sa relihiyon natin. Kanya-kanya tayong mga paniniwala din. Tapos, sa mga relihiyon natin, okay lang. Depende sa kung gusto mong kumain o hindi. Ayan. Greta Amores, saan ka sa Pinas? Saan ka sa Pinas, Greta Amores? At ang layo ng napadbaran mo. Napunta ka ng USA. Siguro kung nakapag-asawa ka ng Amerikano. Ayan. Alas 3 na naman. Naabutan na tayo ng alas 3. Si OFW Offshore Life Vlog, tulog na siguro. Nawala na. Sige lang. Ayan. Ayan. Si Gigi TV. What's up, host? Padikit. Ayan. Sige, dikit ka na ba sa akin, Gigi TV? Ayan, may nagbaba dyan ng, pahingi po jacket. Sige, maya-maya konti lang, ha? Ay, ko lang to. Ayan unahan mo na muna sila, si Greta Amores. Pero sige, para madali kang masundan. Bibigyan kita ng jacket para masundan ka nila kaagad. Huwag ka lilimutan ng pansakay, host. Ayan. Bibigyan na kita ng jacket at nang makapagbaba ka na ng iyong link. Si Gijo TV. Ayan, tamsakdan ako, Lord, sa'yo. Ngayon uli. Ayan. Ayan na, si Gijo TV. Binigyan ko na siya ng jacket. Pwede ka nang magbaba ng link, Gijo TV. Dan na ako lang sa'yo ng isang araw pa. Yung ngayon, ayan, si Kabatang naman lalayag, andyan na siya. Hello, host. Napanood ko video ni Greta Amores in USA. Ayan. Unahan nyo na lang ako, mga lodi. Balikan ko kayo 10, mama. Ayan, si Kabatang, marami ang alaga. Greta Amores, unahan mo na siya. Ayan, nagbaba ng link si Kabatang. Ang dami niyang alaga. Pag dinikitan mo yan, 10 ang balik sa'yo. Ayan, OTW po ang dikit nyo, guys. Musta Kabatang naman lalayag, sabi ni Aljo Bonista. Ayan, unahan nyo na yan si Kabatang. Legit yan. Ang dami niyang alagad. Pag nagdikit kayo dyan, hindi kayo magsisisi. Sure. Daming balik. Shout out po at Kabatang, dikit na tayo, sabi ni Mary's Love. Ayan. Pag malapit na ako shout out pala, host, tamsak muna bago message. Okay lang, sige Kabatang. Si Kabatang ang magpapagraduate sa akin pag malapit na akong mag-graduate. Kaso lang malayo-layo pa. Pag mga 3-4 na, Kabatang, pwede mo na ako pag-graduatein. Kasi ngayon, buo pa siya. Kailangan ko na muna yung 3-4 nun. Makuha ko muna. Tapos yung 1/4 sa'yo na. Ayan. Shout out. Gijo TV na, ayan, si Gijo TV. Greta Amores, tamsakdan po. Gijo TV, sa akin ka magtamsak. Dumikit ka kay Greta Amores. Ayan, Gijo TV. Dikitan mo yan si Kabatang. Andyan sa taas yung link niya. Si Kabatang naman lalayag.
Pag dumikit ka dyan, 10 ang ibibigay niyan sa'yo. Ang dami niyang alagad. Ayan, shout out at Mary's Lab at Aljo Bonisa, sabi ni Kabatang na Manlalayag. Kabatang na Manlalayag, tamsakdan. Aljo Bonisa, ayan, Kabatang nagtatamsak na si Aljo sa'yo. Tamsak-tamsak daw, sabi ni Aljo. Sige lang. Oo, kami ni bahala dyan. Oh. Ayan, salamat. Ano na, nakatulog na si OFW. Biruin mo ba naman, nagmamadaling araw eh. Naantok na siguro, kaya nakatulog na siya. Oo, matagal pa ako. Mangingisda muna ako ng mga 3/4 pa. Ayan, salamat Kabatang naman. Siyempre, hindi natin kalimutan tamsak ni host. Ayan. Buti, ang galing ng moderator ko na din, na si Aljo Bonisa. Nagpapaalala din. Huwag kalilimutan ang tamsak kay host. Sa tamsak nyo lang guys, masaya na ako. Ayan, The Rich Vlog, nabalikan na kita sa bahay mo, sabi ni Baby Ortiga. Ayan. Marami ako minsan nakakalimutan balikan pag hindi ko talaga iniisa-isa kung saan sila Kaya pag gabi, pag wala na akong gawa, tinitingnan ko, iniisa-isa ko siya dyan. Ayan, Kabatang naman lalayag, huwag kayo sa akin magtamsak kay host. Si Aljo. Nagtapos na idol. Ayan, si Aljo Bonisa Kabatang, nagtatamsak daw. Ang ibig niyang sabihin, tamsak kay host. Sabi niya, tamsak Kabatang. Sige lang. Asa na si Greta Amores? Nagpupunta na siguro sa mga bahay-bahay niyo at nawala siya. Pati si Gijo TV. Ayan. Kabatang naman lalayag, tapos na ba work? Or may work pa? Dumadalaw-dalaw ka lang. Aray, nakakangalay dito sa aking pwesto. Nalay na ang pa ako. Sige lang. Mary's Lab, ayan, si OFW Offshore Light Vlog. Pa-stay home lang siya. Mary's Lab, baka luto na yung niluluto mo dyan. Kain na. At alas 3:15 na. Yan. Sige lang, sige lang. Nawala na yung bisita kong sa Amerika. Si Greta Morris in USA. Stay home. Ayan. Out muna host. Okay, sige Aljo Bonisa, sige. Di pa po host, tagal nga. Ano ba yung niluluto mo, Mary's Lab? At ang tagal-tagal. Baka tapos na yung LS ko sa kamaluto yan. Ayan, si Gijo TV, Kabatang tamsakdan sa'yo. Ayan, Kabatang, may tamsak din si Gijo TV sa'yo. Dikitan niyo yung bahay niya. Dikitan niyo yung bahay ni Kabatang na Manlalayag. Tapos, mag-iwan kayo ng baka sa kanya, kalimbangin niyo yung pulang kampana niya para makita niya kaagad yung bakas niyo. Kasi pag walang makitang bakas, paano kayo babalikan? Kaya pag nagbabakas kayo, yung sigurado na talaga, ang pinaka-importante doon, panoorin nyo yung video doon sa bahay niya, kung ano yung maiksi lang doon, panoorin niya basta 2 to 3 minutes, ayan, panoorin nyo siya. Tapos, kung ayaw nyo na mag-comment,
diretso na kayo doong Kalimbang. Basta pinanood nyo siya. Kalimbangin nyo yung kampana niya, tapos yung pinakaano doon, yung sa taas nun, yun, Kalimbang, para ma-notify kayo kung anong mga bagong ina-upload dyan. Ayan, Darich TV. Dikitan mo yan si Kabatang naman lalayad. Ang daming alaga niyan. Bibigyan ka pa niyan. Pag dumikit ka, may balik yan. 5 or pataas ang ibibigay niyan sa'yo. Ayan, nagbaba ng link si Gigi TV. Na iba na ang dikit tamsak na ngayon, kay host lang ang tamsak. Oo, lahat tinatamsak ka na. Hindi lang si host. Yung pinanood niya, tinamsakan niya rin yun. Ibig sabihin nila, ganun. Ayan, Killjoy, game na host, tamsak na tamsak. Ayan, salamat Killjoy sa tamsak. Ayan. Yung yung iwan nila ng bakas doon, nagtatamsak na sila. Ayan. Salamat sa pagbisita dito, Killjoy, game na host. Sige, game na. Ayan. Dikitan mo na yan, yung mga nagbaba dyan ng link, unahan mo na sila, Killjoy. OFW, ngayon alam mo na, hindi lang kay host nagtatamsak. Pati sa mga dinikita, nagtatamsak na rin. Ayan, The Rich Vlog. Hi, andyan pa si The Rich Vlog. Ayan, dikitan nyo na sila. Magdikita na kayo dyan sa mga hindi pa nakadikit sa isa't isa. Ayan, shout out po at OFW Offshore Light Vlog, sabi ni Mary's Love. Si Mary's Love. Sige, pa-intimate ka lang muna dyan, Killjoy. Dikitan mo muna sila, maya-maya, tambay ka lang muna dyan, maya-maya, jakita na din kita para masundan ka agad yung bahay mo. Shout out sa 6 million people in my house. Ayan. Mas palaro ka na para masaya. Hindi pa tayo nakaka-graduate, Killjoy. Ganito lang muna tayo. Kasi hindi pa natin kaya yan. Wala pa tayong kung anong ipipremyo natin. Pag nakagraduate na ako, magpapalaro tayo. Ayan. Ayan. Baby Mary's Love, baka yung niluluto sunog na, sabi ni Baby Ortega. Matigas pa nga rin daw eh. Hindi pa daw luto, Baby Ortega. Hindi ko alam kung anong niluluto niya. Ayan ha. Sige, payag. Sige na, Killjoy. Anahan mo na sila. Ilan na ba? Dikit ka na ba sa akin? Ilan na babae mo? Ayan. Sige na, Killjoy. Mag-ano ka na dyan. Maglapag ka na ng bahay mo, Killjoy, at nang masundan ka na rin nila. Ganda ng name mo ha. Killjoy talaga. Papatayin sa liga. Killjoy, pag tinagalog mo yan, ano yan ang pangalan mo? Na, Video TV, Dana po, sabi ni The Rich Vlog. Kasi yung Joy Ligaya, di ba? Ayan, magmerienda tayo, host. Sige, Aljo Bonisa, salamat. Mamaya na ako, isahan na. Sabay na merienda at hapunan para tipid. Ha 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 ha. Patata yung niluluto ko, host at baby tagal. Kupta patata? Ay. Madali lang yan lutuin. Ayan, at Video TV, dana kayo, sabi ni OFW Offshore Light Vlog. Ayan, Killjoy, magbaba ka na at nang makil-kil na. Tagalog, ayan, may nakakamatay na gaya yun. Oo nga, tingnan mo nga, Killjoy siya, papatayin. Kumbaga kasi, una yung kill eh, papatayin ka sa ligaya daw ni Killjoy. Ay, kagagandang mga pangalan yan.
Ay, pakabusog ka at Aljo, sabi ni Miroslav. Nawala si Killjoy eh. Killjoy. Yan, buti pa si Aljo, pamerye-merienda na. OFW, ikaw, anong merienda mo? Magmerienda ka na, 3:21 na. Sige lang. Nakakamatay. Ayan. Mega shout out sa 6 million people in my house. Ayan, nag-ano na si Chinitoong pala. Sige lang, sige lang. Ito lang tayo hanggang alas 4, alas 5. Isang oras pa lang. Kupta patata, patata. Kapta patata. Sige lang. Kain-kain lang kayo dyan. Pakabusog-busog kayo. Sige lang. Ayan. Nakakangalay na din ang magbantay sa tindahan. Tindahan ni Bicolana Vlog. Maliit pa lang. Sige, bili-bili na kayo. Ilang oras na lang at makapagsarado na ng tindahan, makapamasyal na din. Yan lang muna kayo at ako'y iinom muna at nakakauhaw. Saging, paninda mo. Saging. Maraming saging dito, saging at isda. Pag kinain ni Lolo yung saging, isda naman. Tingnan natin kung makain ni Lolo yung isda. Hupya, merienda ko. Ayan, sarap ng merienda mo ha. Hupya ka. Mary's Vlog, ano naman? Isda naman. Kasi yung saging, kinakain ni Lolo. Masarap daw yun, matamis-tamis. Yung isda, medyo malansa. Baka sakaling hindi kainin ni Lolo. Sige lang, merienda ka lang dyan. Merienda. May Indian mango pala ako doon. Kasi lang, maya na. Ayan, kabatang buti pa dyan, may hopya. Oo nga may hopya sa kanila Nagpapainggit lang si OFW. Pasalubong yata ayan sa kanya ni Erwin, ni Boss Erwin. Pasalubong sa kanya ni Boss Erwin galing sa day off. Huhukyaan na.
Merislab, buti hindi nagre-reklamo yung mga tao dyan sa bahay nyo na anong oras na hindi pa rin naluluto yung tapatata mo, yung tapatata. Wala, ayan. Dala ni paring Erwin, nag-day off siya sabi ni OFW of Your Life Vlog. Ayan. Nababa pa ba damam si Boss Erwin at OFW of Your Life Vlog? Ayan. Isda, sabi ni Mary Sal. Oo, mag-isda-isda muna. Isdaan kayo dyan. Para kasi pag ganyan na saging, matamis-tamis Ayan, kaya bili na kayo ng isda. Ayan, Harumi, hi host. Harumi Tampak, ayan. May bago na naman tayong bisita. Welcome natin siya, si Harumi, hi host. Si Harumi. Ayan. Dikitan mo na dyan, Harumi, yung may mga nakakulay blue na yan dyan. Ayan, shout out sa lahat, sabi ni Harumi. Oo, nag-day off siya, sabi ni OFW of Your Life Vlog. Ayan, welcome natin yung bago nating bisita. Aba, matibay baka sa isang araw, iba na pasalubong niya, hahaha. Ako nga, takot pa bumaba, sabi ni Kabatang naman lalayag. Isa na lang amo ko, late din naman yung breakfast, kaya late din lunch, sabi ni Mary's. Kaya pala. Harumi, wow, thank you host, warm welcome. Oo, pag may bagong bisita dito sa bahay ko, talagang ini-entertain natin. Sige. Ayan, si Mary's Lab, si Harumi. Ang bago nating bisita dito. Ayan. At Mary's Lab, hi, sabi ni Harumi. Ayan. Dikitan nyo na yan. Lalagyan na kita kagad ng jacket, Harumi, at nang makapagbaba ka ng link mo para masundan ka ng ng mga tao dito sa bahay ko. Si Harumi, dikitan niyo yan. Hello at Harumi, sabi ni OFW of Your Life Vlog. Ayan, pag nadikitan mo sila, Harumi, daming pambalik niyan sa'yo, mga alaga nila. Si Kabatang, si OFW, andyan si Mary's Love. Si Baby Ortiga nasa taas. Ayan, wow, laki ng bahay ni Binibining at Harumi Mansion na. Ayan, buti pa yan, may mansion na si Harumi. OFW na vlog, hi. Malalaki na ang bahay nila. Pinapalaki palalo. Ayan, si Kabatang naman nalayag, nagbaba ng link. Sundan mo na siya. At para lumaki ng lumaki lalo ang mga bahay. Okay, salamat host. Welcome ka dito. Walang anuman, sige lang. Dikit-dikit lang kayo dyan at nang lumaki ang mga bahay. Para lumaki yung mga bahay natin. Ako, di pa pwedeng mangisda. Maya na ako. At Kabatang naman lalayag, hello po, sabi ni Harumi. Sana wag naman magdala din ng iba, hahaha, sabi ni Offshore OFW. OFW Offshore Life Vlog. Sa akin, materialist pa lang, sabi ni Kabatang naman lalayag. Magdadala daw si Erwin dyan ng dalagang dilag. OFW, pasalubong sa'yo. Dalagang bukid. Mga materialist pa lang kay Kabatang. Ganun talaga, nag-uumpisa yan kasi hindi mabubuo yung bahay pag walang materialist. Kaya ganun muna. Mga haligi-haligi lang muna. Wala pang mga kwarto-kwarto. Ako wala pang sahig. Nabuo na siya. Wala pang sahig kaya hindi pa kompleto yung bahay ko. Walang sahig, walang sala.
Bubong lang, bubong, tsaka haligi. Kaya kailangan dagdagan pa. Para maging mansyon, kagaya ni Harumi. Ayan. Si OFW, ano na rin, papunta na rin sa mansyon yan. Lahat tayo pupunta sa mansyon. Magiging mansyon lahat ang mga bahay natin balang araw. Kaya nga hindi natakot bumuwa si parang Erwin. Matibay yan si Erwin eh. Malakas kaya hindi natatakot bumaba. Pako pa lang sa akin, kinukuha pa ni Lolo, sabi ni Mary. Kasi, anuhin mo, tuktukin mo ng malakas Mary Slab para baon yung pako. Kasi hindi naman nakabaon yata yung pako eh, kaya kinukuha ni Lolo. Madaling bunutin. Malapit ka na rin, host, konting sikap na lang. Eh, sabi ni Harom, oo, ano na, konti na lang, tiyaga-tiyaga na lang. Bawat may, pupunta ako sa bawat may mga nag-LS, pasok lang ako ng pasok. Tiyaga lang para makamit yung mga requirements na inaano ni Lolo. Matapos lang yan, okay na. Ayan, may link na binaba si OFW Offshore Life Vlog. Tiyaga-tiyaga lang para makadami ng isda. Ganyan lang para mapunuan. Ba't malabo na siya? Ayan. Sige lang. Kaya ikaw, Mary Slab, gandahan mo ang pagpako sa bahay mo para hindi mabunot ni Lolo, idiin mo ng idiin. O kaya lagyan mo pa ng kahit nakapako, lagyan mo pa ng rugby para hindi talaga makuha ni Lolo. Sana makapunta ka rin. Punta rin kayo sa LS ko, Jose. Kailan ang LS mo, Harumi? Pag hindi naman busy, mahal naman eh. Anong oras ka nag-LS? At pag di busy, mapuntahan ka din. Anong LS mo at Harumi? Sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Sabi ni Mary Slab. Ayan, nag-LS na rin pala yan si Harumi. Mary Slab, doon tayo mangingisda na naman sa bahay niya. Huwag ka na managing, mangisda na lang tayo. Kasi sabi mo, pag saging laging nalalagas, diba? Sinakain ni Lolo. Mangisda na lang tayo sa bahay ni Harumi pag nag-LS siya. Kasi yung dyan sa kay OFW, pag nag-LS, bibihira pa yung pag may mga bago, saka rin tayo mangingisda sa kanya. Kasi halos nakain na natin yung isda niya eh. Ayan. Anong oras? Ayan, wala po exact time, host. Walang exact. Sige, host, sana makalapag ako ng bahay doon. Nagpapalapag din naman siguro si Harumi. Basta kalimbangin natin yung pinakaano ni Harumi para malaman natin kung mag-LS siya. Yung kampana niya, pinakakampana sa lahat. Yung maingay pala na kampana. Kasi may kampana siya na isa, dalawa. Yung pangatlong kampanang maingay. Kailangan kalimbangin yon. Hindi na makakaabot dito yon pag dalaga, ubos na yon sa kanya. Sabi na OFW Offshore Life Vlog. Ayan, kabatang, sabi ni OFW Offshore Life Vlog, hindi na daw makakaabot pag dalaga daw yung ubos na yon kay Erwin pa lang. Opo, salamat. Okay, walang basta ko na lang yon para ma-notify kami kung kailan ka mag-LS.
Doon siguro sa bahay mo, maraming naiisda doon. Mga bago. Basta yan mo rin, Mary's Love, yung pinaka-maingay na kampana ni Harumi para malaman natin. Makapasyal tayo sa kanyang LS. Si OFW Offshore Life Vlog, ang LS din yan, walang oras din, minsan sa umaga. Pero may rin sila ng mga kapin niya. Yan, no po, salamat. Walang anuman. LS sa umaga, LS sa gabi, sige lang. Magkakaroon na tayo ng maraming iBag, okay lang, basta may yung iBag na yon may patutunguhan. Kasi baka mamaya lumaki yung iBag namin, iBag natin, tapos wala din. O, sayang yung pagpapalaki ng iBags natin na wala din naman napuntahan pala. Kaya okay lang magpakapuyat, basta may pakinabang. Hindi lang. Wow, malapit na lang. 3:37 na pala. Hindi natin namamalayan ng oras. Ang bilis. Maggagabi na naman. Ayan. At Mary's Love at OFW Offshore Life Vlog and kabatang ng mga binisita ko na po kayo. Salamat, sabi ni Harumi. Ayan. Binisita na yung mga bahay niyo din. Sige lang. Bisitahin ng mga bahay-bahay at mag-iwan ng regalo sa mga may-ari ng bahay. Yung regalong hindi kayang kainin ni Lolo, hindi kayang kunin, kailangan mabigat. Mabigat na regalo. Kaya pag pumunta tayo sa mga bahay-bahay, kailangan yung regalong ibibigay natin yung hindi kayang kunin ni Lolo. Yung matibay siya. Ayan. Kasi bukas so siguro mga 3 p.m. Pilipinas time po at after my work. Okay. Okay lang. 3 p.m. sa Pinas. Lasing ko din. Anong oras ba? Wala naman sigurong trabaho ako. Mabibisita ka rin naman. Thanks po at Harumi OTW po. Guest ko. Ayan. Napunta na si Mary's Love sa bahay mo, Harumi. Asan ka ngayon, Harumi? Sa Pinas ka ba? Si ilan. Kaya po wala akong exact time pag mag-LS kasi sobrang busy po. Okay lang. Pare-parehas naman tayo. Basta ang important. Sa Japan ka pala. Okay lang. Basta ang importante, nakakapag-LS kahit papano, di ba? Pag free time lang naman. Ako ganun din naman. Nag-LS ako pag free time lang. Pag alam kong hindi na ako tatawagin ng amo ko kasi minsan, alam mo naman, pag DH ka, minsan may amo na kahit tapos ng trabaho, tatawag pa. Ayan, ang layo ni Harumi, nasa Japan siya. Basta malalaman din namin yan pag nagano ka. Kasi mamaya pagtapos ng LS ko, aanuhin ko yung bahay mo. Titingnan ko din. Sige lang. Ayan.
Ayan, shout out sa 10 million people in my house. Mega shout out sa inyong lahat dyan. Luto na po, host. Kain muna kami. Thanks po, ingat. Okay, sige, Marislab. Kain na kayo dyan. Dahan-dahan na, baka mabulunan. Ayan, kababakulit ko lang po dito. Nag-isa po ako kasi sobrang busy sa work. Kaya pala. Oo, kahit pa paano, singit-singit lang ba? Pag hindi busy, pwede. Pag busy, tigil muna. Ganun lang. Kasi ganun pag may mga trabaho. Pag may mga trabaho tayo, syempre uunahin natin yung trabaho kaysa ganito, di ba? Work muna bago ganito, mag-YT-YT. Na at Mary's Love, happy eating. Oo, magtatanghalian pa lang ngayon si Mary's Love tsaka yung amo niya. Sige lang. Kain-kain lang kayo dyan. At hapon na naman dito sa aking kinalalagyan, sa aking lugar. Harumi, anong oras na dyan sa Japan? Kasi dito sa Middle East, sa amin sa Saudi, dito sa Saudi, 3:42 pa lang ng hapon. Yan. Saan ka? Dito ako sa Saudi, Harumi. 3:43 dito ng hapon. Ayan. 9:40. Hindi. Ala, ang ano rin pala, ang layo, 9:43 na ng gabi dyan. Ilan? 5, 3, 4. 5 hours, my get. 5 oras din. Parang ganun din sa Pinas, di ba? Parehas din pala yung oras ng Pinas saka sa Japan. Kasi 9:43 na din ngayon sa Pinas. 5 oras ang agwat natin kasi sa Pinas din, ganun din. 5 oras din ang agwat namin ng oras. Opo, host last April. Sa amin dito 5 hours ang Sa Pinas, diba? 8:43 pala ngayon. Oo, parehas pala kayo. Kaya pala Pilipinas time din ang mo kasi magising. Hindi po. Oo nga. 8:43 pala ngayon sa Pinas. 8:43. Kasi 3:43 din dito. Kung alas 3 ng hapon, anong oras? Isang oras lang po diferensya sa Pinas. Sa inyo. Ibig sabihin, pag alas 3 ng hapon, dyan alas 3 ng hapon sa Pinas, anong oras dyan sa inyo? Alas 4, ganon, ng hapon. Nasa Saudi po, kuya ko. Saan dito sa Saudi? Kasi dito ako sa Damam. Sa gitna ng Damam at Al-Kubar. Sa may Dahran ako, Dahran. Ayan. 3 p.m. Pinas. Ganun lang pala. Isang oras din lang pala ang sa Pinas. Kaya pala,
Kasi pag mga gano'n na oras sa atin, pahinga na rin yung mga tao noon. Tapos ng tanghalian nila, umpisa 1:00, di ba? Hanggang pahinga-hinga na. Pero pagdating ng mga 6:00 na sa atin, asikaso na ng pagluto. Kaya maganda yung oras na ganyan na pinili mo, ng 3:00. Para at least lahat ng mga mo, nakakapanood sa'yo. Damam din kuya mo. Ako dito ako sa Damam, pero ang namin talaga sa Daran. Ayan, sige lang. Shout out sa 8 million people in my house. Damam. Ingat ka dyan, Hosa. Okay, salamat. Ikaw din. Ingat ka din dyan. Ingat-ingat tayo lagi. Kasi alam naman natin ngayon, kailangan laging mag-ingat. Dito lang tayo. Support natin ang isa't isa. Kung sino ang may LS, puntahan natin. Yung mga nandito sa bahay ko. 3 pa lang yata tayong nag-LS na nandito sa bahay ko. Ikaw, ako, tsaka si OFW. Basta pag pupunta rin kami. Para makapangisda ako sa bahay mo at nang madagdagan yung bahay ko. At nang baka sakaling makagraduate na din. Makagraduate na din. Sandaan pa mahigit ang dapat hanapin na isda. Taga saan ka sa Pinas, host? Ako Davao po. Sa Bicol ako, Harumi sa Bicol. Davao. Sa lugar ka din ni President Duterte, Davao. Bisaya. Gabi. Malipay ako kay naa ka diri sa akong balay. Harumi. Ayun. Sige, pasyal tayo po. Maganda doon, masarap sa Davao, maraming durian. Durian. Yung asawa ng pamangkin ko, taga Davao din. Mga balugot, taga Davao. Bisaya kayo, host. Marunong ng konti ako magbisaya. Daghang salamat sa imo. Daghang salamat sa imo kay naa ka diri sa akong balay. Nalipay kaayong akong balay. May mga kasamahan kasi akong nakakaintindi ako ng Bisaya, hindi lang ako gaanong nakakapagsalita. Pero pag nagkikwento ng mga Bisaya yung mga kasamahan ko, taga sila? Taga Jensan. Pag nagkikwento sila ng kasi hindi naman siya gaanong marunong Tagalog, nagkikwento siya Bisaya ang niya, malay sa payan Bisaya kasi ang pag nagkikwento siya sa akin, Bisaya siya. Ako naman ang sagot ko sa kanya Tagalog. Kaya nagkakaintindihan kami. Kaayo. Ay. Maayos din konti-konti pa nga lang. Maayong gabi sa inyong tanan. Pag yung Bisaya kasi parang yung Bicol kasi namin parang may halo na rin siya na Bisaya. Kasi hindi naman kami yung pure talaga na Bicolana. Ang pure na Bicolana sa Naga. Kami Sorsogon kami kaya may halo pa rin na Bisaya yung ibang salita. Nakatikim na ako ng durian. Sabi nila ang amoy, pero tinikman ko rin. Masarap pala siya, wag mo lang aamuyin, masarap yung lasa.
Pero yung ang masarap na durian na natikman ko, yung candy na durian. May dalang candy na durian yung pamangkin ko galing diyan sa Davao. Ang sarap niya. Kaya sabi ko nga pag nagbakasyon sila, anohan ako ng ng candy na yon, masarap. Alright, that's right. Ayan, at Harumi, maya kita balikan, madam ha. Painitin ko muna para di masayang, sabi ni Kabatang naman lalayag. At Harumi, dan na sa'yo, sabi ni OFW of Share Life Vlog. Ayan. Maya ka na daw, Harumi, balikan. Para sure ang sulod sa imong balay. Opo, sobrang sarap ng durian. Paborito ko po yan. Hehehe. Masarap din yan. Pero mas gusto ko yung candy na siya. Pero may ginagawa niya na parang jam. Durian ba na? Parang jelly. Jelly durian ang tawag doon. Ang sarap din nun. Pinapalaman sa tinapay. Ayan. Kailangan talagang kainitin para sure. Hindi kainin ni Lolo. Ayan, at Kabatang okay lang po, walang problema, sabi ni Harumi. Ayan. Kailangan painitin natin yung mga dikit natin para sure na hindi kukunin ni Lolo. Kasi mainit, hindi niya kayang hawakan. Ayan. Kamana nangyari, tumirik ata. Ang alin Kabatang Ray ang tumirik? Lang. Tumirik yung bahay. Ayan, si Doris Vlog, nagbabalik siya. Hi, host. Ayan, baka di ka pa nakadikit dyan kay Harumi. Doris Vlog, dikitan mo na siya. Para lumaki na rin yung bahay mo, Doris Vlog. Mansyon na yung bahay ni Harumi. Nag-LS na rin siya, Doris Vlog. Kaya, kalimbangin mo yung maingay niyang kampana. Marami din isda dyan. Kaya pupuntahan natin yan kapag nag-LS siya. Ayan, si OFW Offshore Life Vlog, bukas may LS din yan, The Rich Vlog. Punta tayo sa bahay niya at nang makapamingwit, baka may sariwang isda. May mga bagong isda. Ayan, mag-aalas 4 na rin. Parang kailan lang. Hindi na mamalayan ang oras. Kapag nagtutwentuhan, ganun lang. Ayan, saglit lang ho sa may kukunin lang ako. Ibig ko lang. Okay, sige, salamat. Salamat. Ingat ka. Ingat ha kung saan ka man, ingat ka lang dyan. Ayan, nagbaba ng link si The Rich Vlog. At The Rich Vlog, hi, sabi ni Harumi. Sige. Ingat-ingat. Ayan, maingay na sa labas at may nag-aayos ng aming aircon sa kusina. Sige lang. Busy lang muna kayo dyan. At kukuha muna tayo ng candy at nang may makain-kain.
Nagbubunga nga ako, tulog pala yung isa kong kasama. Hello, Harumi, sabi ni The Rich Vlog. Dakdak ako ng dakdak dito. Yung isang kasama ko, tulog na pala. Nasasarapan siguro sa bunga. Sa bunganga, sa boses ko. Sige lang ang ano. Umihilik pa siya. Itong magandang kasama, walang reklamo. Pag gustong matulog, tulog talaga. Kahit na anong ingay mo. Sasarapan pa nga eh. Humihilik pa nga eh. Ayan. Nangalay ng aking paa. Ayan. Kain tayong candy. OFW, parang yung OFW, parang yung kasama mo rin lang eh. Habang nagdadakdak ka, humihilik na. Parang ito rin. Sarap ng tulog eh. Nakita ko lang natulog na kasi kumuha ako ng candy. Kanina pa ako nagsisigaw. Pero pag ako naman ang matutulog tapos dakdak na ng dakdak siya, hindi naman ako makatulog. Pero ito, okay lang oh. Dapat nito, ganito ang mga magagandang kasama eh. Walang pakialam sa kasama. Magdakdak naman dyan, magdakdak. Basta siya matutulog. Oo. Tapos ka na magmerienda? OFW? Nawala si ano eh. Si Killjoy, hindi na ano. Kain ka. Kain kayo, candy. Gami candy yata. Nalay na yung pa ako. May gumagawa na ng aircon sa kusina namin. Pero dito sa taas sila ano ba yung nabutasan dito? O yan. Candy. Gami candy yata ito eh. Binigay nung alaga ko. Tulog na tulog yung kasama ko. Ako, sige ko ang dakdak dito. Nag-yaw-yaw. Yaw-yaw lang ako ng yaw-yaw. Sabihin itong kasama ko, waray at batasan. Tapos na magmerienda si OFW ng hopya. Kanina ko lang napansin na tulog na pala nung kumuha ako ng candy. Kala ko nanonood lang siya eh. Ayan, may bisita na naman tayo. Si Power of Love. Kumusta na po manay? Nakalike na tabi ako. Salamat sa imo sa tamsak lang. Ayan, may bago na naman tayong bisita. I-welcome natin si Power of Love.
Ayan. OFW. Ayan, power of love. Dikitan mo na yung mga nakakulay blue dyan. At nang madagdagan ang bahay. Madagdagan yung mga isda. Sige lang. Mega shout out to all. Sabi ni Power of Love. Ayan. Dikitan nyo na yan. Si Power of Love. Ganda yan. Kanta rin yan si Power of Love. Makapangyarihan daw ang love, love, love. Nagyan ko na ng jacket si Power of Love at nang makababa siya ng kanyang bahay para masundan ka agad. Welcome, welcome. Shout out sa ating lahat. Shout out sa lahat ng tao dito sa bahay ko. 9 million people. Ayan. Power of Love. Baba ka na ng link para mapuntahan na yung bahay mo. O kaya kung gusto mo naman, puntahan mo na lang sila. Yung mga bahay nila na sa taas na. Wa man ko batasan. At the Rich Vlog, galing na po ako sa bahay mo. Salamat. Sabi ni Harumi. Ayan, galing na daw sa bahay mo si Harumi at the Rich Vlog. May iniwan siya doon na regalo sa'yo. Tingnan mo na lang. Ayan, Power of Love. Mega shout out sa lahat. OFW of Share Life Vlog. Naka-stay home lang siya. Sige lang, antayin lang natin. Isang oras na lang at ako'y magtatrabaho na. Ang worker, trabaho. O yan, host, alis na ako ha. Papatulogin ko muna mga anak ko. Next time ulit. Okay, salamat Harumi sa pagpasyal sa bahay ko ha. Walang problema yan. Sige, patulogin mo na. Maraming salamat. Ingat ka lagi. Bye-bye. Balik ka na lang uli. Pag mag-LS ako, kita-kita tayo din sa LS mo. Ayan, nagbaba ng link si OFW of Your Life Vlog. Nawala na si Power of Love. Sige, malapit na din na naman. Isang oras na lang. Sige lang. Ayun guys, bye-bye na po at salamat. God bless sa lahat, sabi ni Harumi. Sige, ingat-ingat. God bless din sa'yo. Tulog-tulogan na dyan kasi gabi na rin talaga. Ayan, ingat ka Harumi, sabi ni OFW of Share Life Vlog. Ayan, si Power of Love, the Rich Vlog, dada na po ako sa bahay nyo. Bahay mo, may bakas po. Ayan, the Rich Vlog, may bakas na daw. Ayan, nagbaba si, ayan, Power of Love, si OFW of Share Life Vlog. Andyan sa taas mo, puntahan mo na yung bahay niya. Ayan, OFW of Share Life Vlog, salamat po. Bye, sabi ni Harumi. Ayan, dikitan nyo na yan guys. Dikitan mo yan, Power of Love, si OFW of Share Life Vlog. Ayan, may binaba ng link, si Power of Love. Sundan mo na siya. Kung sino pang nandyan sa bahay ko. Sige lang, dikit-dikit lang kayo guys. At ako'y titingnan ko kung di pa dikit sa aking bahay si
Ayan. Puntahan ko na si Power of Love. Ayan, sa may intro niya. Ang ganda naman ng pulse nito. Ganda. Mm-mm. Kaka. Ayan. $464 ang bahay ni Power of Love. Ayan. Mm-hmm. Lang. Pawaiti-waiti si Bicolana Vlog. Ayan, inunahan na kita. Yan sa isa ko. Ayan, sabi ni Dawit Vlog, dan na daw sa'yo. Power of Vlog. Dan na siya sa'yo. Saka si Bicolana Vlog 01. Balikan mo na lang siya pag nakita mo na ang bakas ni Bicolana Vlog 01. Legit din yan. Shout out sa lahat. OFW of your life love, na po ako sa bahay mo, may bakas na po. Sabi ni Power of Love, ayan, OFW, galing na daw siya sa bahay mo, pakitingnan na lang. Ayan na, alas 4 na. Dalawang oras na ba ako? Ayan, 2 oras na pala. Naka-2 oras na din. Ayan. Sige lang. Kaya 2 oras na din tayo. Tulungan lang tayo mga kapatid, mga kaibigan. Kumusta kayo dyan? Noted po, Manay. Salamat, Tabi. Okay, sige. Maraming salamat.
Diyan mo na yan balikan. Para painitin muna natin para sigurado ang pasok. Hindi kunin ni Lolo yan. Okay, power of live ka naman na lab. Maya-maya kita balikan. Maya mo na yan balikan para sure talaga ang pasok. Kailangan painitin muna. At nang di makuha ni Lolo, baka kasi pag hindi mainit, kunin niya kaagad, madaling hawakan. Ngayon, gano'n na si Lolo. Kaya kailangan, pag hindi mainit, kukunin niya kaagad. Kapag hindi matibay ang iyong pagkakadikit, kinukuha niya na. Kaya kailangan, pag pumasok sa bahay, mag-iwan ng, yung matibay-tibay na regalo. Matibay na pandikit, magbaon ng matibay na pandikit. Para sure, dikit na dikit yun. Umalis ka man, hindi mo madadala kasi nakadikit yun. Ganun yun. Kailangan patibay-tibayin. OFW Offshore Life Lab. Pwede na to, ganitong oras lang, 2 oras. Mga 30 minutes pa, mga 4:30, no? 2 oras kalahati. Para yun. Okay, sige Marin. Okay, sige. Ayan, nagbaba ito ng link si The Rich Vlog. Ayan, mega shout out sa 4 million people in my house. Salamat sa 16 thumbs up. Sige lang. Ayuhanin. Yan, sige lang. Aling. Okay, kita. Ayan. Okay, kita ko na. Maya na lang. Sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Ayan, 3 na lang. Bahay ko. Ang tao sa bahay ko. Diyan lang muna kayo. At ako'y mag-CR.
Pababa tabi. O sige, natang ata. Dito pa yan, nadjadjak kitan si. Dito nga na Brad. Ayan. Karan TP1 ni OFW. Ayan, salamat. Naka-stay home. Kuya na, so harong ko baga Power of love o yan sa ibaba na. Pinababa. Sadit pa lang yan na bahay, pupo ko na yan. Ang ingay naman. Nag-aayos ng aircon na to. Ayan. Wala pa naman. Wala pa. Hindi pa nga. Nag-umpisa pa lang mag-ayos ng aircon dyan sa kusina. Oh. Ang ingay. Mamaya na lang. Gawin ko na lang to hanggang alas 5 kasi kailangan alas 5 pa bababa ako. Kasi magano ako ng sambusa. Kasi 6:30 pa naman ang kainan. Gawin ko na lang 3 oras no, hanggang alas 5. Saktuhin ko na lang na hanggang alas 5. Hindi pa naman makakapunta ng kusina rin. Alas 5 naman ang baba. Bago pala mag-alas 5, mga 4:45. Sana ko ikaw ay akin. Sa aking pahanin. Ngunit na tayo kapit. Sa ating Ayan, salamat, Power of Love. Nakita ko na ang bakas mo. Salamat. Ayan, yun talaga ang ang regalong dikit na dikit. Kita ko na, may sulat galing kay Lolo sa email. Ayan. Salamat. Kala ko, ikaw ay akin. Totoo sa ating panin. Ngunit nang ika'y bakapin, nagdalaho sa silid. Ninais kong malapit sa'yo. Ninais kong malaman mo. Yung mga paghihirap ko, maliwala ang sa'yo. Ikaw ay aking kasama ng ko. Ngunit ako sa panahon.
Hindi mo na kailangan umalis ka na sa aking harapan. Pag-ibig ko sa'yo naglaho babayaran. Ito ba na tayo ay pare-pareho lamang? Tinodo to kalimbang kang kampana para siguradong dukot. Oo, nahiling ko na dukot talaga yun, Power of Love. Hindi na yun kayang tanggalin ni Lolo. Sa pinaka maingay talagang kalimbang na yun. Salamat ha. Salamat talaga. Sige lang. Tambay-tambay lang. Hiling ko na tulos nga ni, so ano mo, sudukot mo baga. O yan at may kulay, may letter M na yan sa ibabaw baga, Yan talaga ang tunay. Mahihiling mo tulos baga sa ibabaw. May M na nakasurat. Sobre na baga yan. Mo ang katotohanan. Matay pare-pareho lamang. May damdamin din nagsasaksak. Gusto mo iyo baga. Iyo, arag ka ng pigahanap ko baga sa mga nagdudukot sa kuya. Sabi ninda dukot na. Dahil mang si sobrang nag-arag ka, nagluluwas. Ganyan, arag ka, hiling mo nun baga. Ayan, mega shout out to 6 million people in my house. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Kumabit mo, dinamdam, pag-ibig ko'y sisi. Ang kaligayahan ko ay nasaan sa'yo. Hapon na naman. 4:24 na. Malapit na naman ang oras. Mm-mm. 45 minutes na lang. Sige lang. Ako lang. Iba kaya nagko-comment na tapos sabi, oo, sus, kadakol na sa kuyang nangyari kaan. Puro sana comment. Kaya man si kakalimbang. Kasi pag hiling mo nga baga, pag may nagkalimbang, automatic mahihiling mo na sa ibabaw, may letter M na baga surat. Minsan, pag hudyan man siya, oo, nahuhudyan, pero talagang may maabot sa imo. Kadakol ka sa kuya na nangyayari lang. Lalo na pag may pumapasok sa mga nag-LS na, dana ako sa'yo, binalikan na kita, wala naman pala. Binalikan lang pala ako ng puso sa comment ko. Binalikan nga naman talaga kasi pinusuan yung comment mo. Yung regalo mo sa kanya, yung bakas din na iniwan mo sa kanya, pinusuan niya lang. Yun, bumalik na talaga siya. Mm-hmm. 4:26 na. Talaga sila. 4:26 na. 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 4:
tulog pa din. Kahit na nung dakdak ko na dito, tulog pa din yung isa kong kasama. Akala ko noon tayo ay isa. Ayan na. Salamat sa 9 million people in my house. Ayan, palakpakan daw, sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Pakpak, papakpak, ang pakpak. Ikaw na pala, nagmamayari na puso. Sabi naman na okay lang ko. Ayan, 4 million people in my house. Kahit na ikaw ay magalit, sa'yo lang aamin, sa'yo lang malapit. Dahil ko man tigbalikan sa mga nag-comment na sa mga tigdukutan ko na dahil nagbabalik tigbaklas ko ulit. Pag sarong oras na dahil pa nagbalik. Maray, ka pa natatandaan mo. Sa bagay, ako yung man, tama yung mga so iba lang, kaso lang, nakapabayaan ko lang sinda. Dahil ko na pagbaklasin, bahala na sa sinda. At least nakatuwang baga kita sa inda. Sa mga maninda, binalikan mo siya kumbaga sa kompleto, di ba? Kompleto ang tinao mo sa inda. Tapos, ang ibabalik lang sa imo, pupusuan ka lang. Tapos, magsasabi lang, dahil man lamang kalimbangan po, kampana. Minsan may ako naiiling na pag-iuyaman man ako. Hihalik ko giraray man, hihanap ko baga. Hihalik ko mang giraray. Kaso lang napapagal na ako sa kahali. Tadakulon. Takulon yung mga day nagbabaralik sa ko. Kumbaga sa kita, totoo sa inda baga. Totoo tang tigtatao sa inda kung anong pigahagad. Tigtatao sa baga ngayon sa inda. Tapos sila, wala lang. Okay lang, ganun lang. Balikan lang, kukomment lang sa video mo. Tapos na. Mapagalon man bagang kababaklas. Sige mo ang hanap dyan, saro-saro. Kasi, tingnan mo, kung talagang umaano baga sinda sa imo, nagbabalik, ang tigdukutan mo nasa 1,000 plus. Mga 1,500 na arog ka na nadukutan ko. Pero tingnan mo, ang harong ko nasa pa lang, 900. Oh. Pag nasusobrahan ka kaya tigdukot, ika man anda imakat. Hanggang pira man baga ngayang may limit man ang pagdukot. Hanggang pira man ngaya na abot si 30, pag sobrang 30 na ang kadudukot mo, dahil ka na pwede magdukot. Maski napipindot mo na baga ngayon sa kampana, dahil pa pala nito, pag nasubrahan man. Minsan, sabi ko ba, dahil man ko, sa pagiling ko pagiraray, ang aram ko, nadukutan ko na sinda. Pagbalik ko, bako manggiraray, kulay pula pa manggiraray.
Siguro ko totoo nga ni guide ano, pag nasusobrahan na. Ayan, 2 oras na ako mahigit. Sa wakas, ngayon lang masusobrahan yata ng mahigit, ano, pwede yata mag 3 oras. O hindi na. 2:26. Ingay naman ng ano, pambutas siguro yan. Pag dai magbaralik sa mga dinukutan mo, para pa doon ka ni Durang dai ka nakadukot sa iba. Ay, ikadakul man sa kuya na pala, ibig sabihin kayo. Kaya din nagbaralik, kadakulo na sa pigdurukutan ko man. Sa sarong siguro, naabot man minsan ako 20, nadudukutan ko. Pero siguro ko yung nagbabalik, mga 5 lang. Pag sisipagan ba ako lang ang nangunguna ba? Sige ko ang dukot sa inda. Bibilang ko, sabi ko, nasobra 20 ang kadudukot ko. Maski saro, dahil kinagbabalik kinaumagahan. Pag abot kitang hali, may nagbalik, 5 lang pala. Sabi ko, grabe naman. Nakikita naman, sabi ko, baka walang nakikita doon ng mga bakas. Oh, kaya hindi nila nababalikan. O kaya, permi ako tigpapakol garo ni, tigrarapado ni Luluta. Permi ako na babawasan. Pag, siguro ko sabihin na sobrahan ka na ha. Tigbabawasan na lang ako permi ki Batag. Tata mapagalo ng hahanap yung mga Batag baga. Tapos kukuwaon lang ni Lolo na babawasan lang. Sayang. Ako ba ang ikaw na dinibinaban sa ating kailangan. Sa kuya kaya tiglista ko sarong oras na pag dai nagbalik tigbaklas ko. May kasusurat ako. Lista ko tarong ano, bawat ina mo ililista mo. Tapos pag dai nagbalik, yun, ikisan mo, balikan mo sinda, halion mo na lang. Iyo tada kulo no naman ang tigdukutan ko. Kaya siguro ano, dai nagbabalik. So iba piglista ko man, piglista ko baga nga sa pig ano ko. Siguro kung mga 10 lang ito, nabaklas ko man, yung mga 10 na ito, dahil nagbaralik. Kaso banggi, ang nadukutan ko nasa 20 dito, may nagbalik man, pero kinuha tulos pagkaaga ni Lolo, na bawasan girare ako siyam. Pero adlaw siyam, or bako man ano, kasubag ulang na ano, siyam na kinuha ni Lolo sa kuya. Basta ro adlaw ang tigbabawasan ako. Kung bakong saro, ang pinakadakula na siyam. Kaya minsan sabi ko nga ni, pag maglawag ako kay mga ilis na darag dakulo ng bagang tao.
sururat ko ang tigdukutan ko na, ilista ko ng mga aning barawiong ko sa indahan, dinukot ko, sayang lang. Kapagal-pagal ano, tapos arog lang ganun makukuha mo, di ba? Dalawang oras kalahati na ba ako? 2:31. Iyo, minsan hindi mo sa dawa dahil mo na ilista. O, tadakulo nun, baga napupuno na history ko. So, mga pigyaan or lapag mindang link. Iyong pigduduman ko. Ayan. Marangani sa hinalo mo sa baad, mahulog kita. Tapos nag-ilis baga ako na nahulog after. Doon bisis na garo. Kinuha ni oranggutan. Ayan, si OFW Offshore Life Vlog. Stay home lang siya. Pag 45, okay na. 4:45, magano na ako. Magpaalam na ako. Ilang minutes na lang, 38 na. 6 minutes na lang. At ako'y magpapaalam na. Saksan ko, ano na ba? 32? 30 na siya. OFW. Hindi ko gaano nakikita yung oras. Ilang oras na ba? Nakikita mo. 2:32? Sige lang. Tambay-tambay muna. Ilang oras na lang. Sain ka man ay sain na ano. Niyon ako sa Saudi ngunyan. Sa Pinas, taga Sorsogon ako. Sa Bacon, Sorsogon. Ika, sain ka man. Sain ka ngunyan. At sain ka sa Pinas. Sa Tuya, sain ka. Ano yun ako ngunyan sa Saudi? 4:39 na ngunyan. Sa hinalo na baga. Mga trabaho na naman pag-abot kay alas 5. Kaya matatapos na ako. Pahinga-hinga muna. Digdiman na. Oo, kung kami palang sa Riyadh. Ano ang trabaho mo, digdi? Sa Naga ko. Ayun. Sa Naga ang tunay talaga na dito, di ba? Puro may po. Sa Naga po. Harong. Iagihan pa ka mo paghaling Manila, maagi nga na sinaga baga pa siring Sorsogon. Pare nga nita nagpa-share ka digdi sa ko sa LS ko, nadagdagan man lamang si bisita. Tiyaga-tiyaga lang ako mag-LS, lang baga. Maano ko lang yung WS na lang kasi yan din naman ang habol natin, di ba? Kaya tiyaga-tiyaga na ako mag-LS. Maski minsan daing mga tao, sige lang. Bako mamaga proper may matabo. Minsan may mga trabaho mo ng o kaya minsan sa iba sila nagduduman kasi dako lang maiista. Kaya nagtsatsaga lang ako. Maray dyan, di ba maray dyan sa Riyadh sa city city bagang Riyadh. Isa digdi sa Muya, lang sa Damam ako, sa Damam.
Nahiling ko kaya na naka-live ka. Maray man. Ano na. Paano pa, pag, basta arog ka na oras, minsan nagpupon ako mag-LS baga ngaya, mga alas 3. Alas 3 ang hapon, tatapos na ang trabaho. Pag alas 3 ang hapon, magpupuon na ako mag-LS hanggang alas 5, 2 oras lang. Kasubag o, medyo maaga ako nagpuon ta. Maaga ang ang natapos ang trabaho. Ngayon yan, alas 5 naman ang baba ko. Kaya mga 4:45 mag-asikaso na, trabaho na. Trabaho na naman. Si Madam Bicolana, nagtatrabaho na naman. Trabaho. Ayan, OFW Offshore Life Vlog, nasaan ka na? At ako'y magpapaalam na. Ilang minuto na lang. 37 na pala. Yun lang, maya-maya pa. Tambay. Aniyon ako sa Damam. Harani sa Alcobar. Maray ka gayon tatapos ng trabaho mo. May trabaho ka pag Sabado? Kumusta? Maray man digdi. Okay naman. Nagbabalik na din naman sa normal, trabaho. Bakasyon pa. Day pa kamong laog mo niyan, hastangon yan. Ayan, sabi ni OFW Offshore Life Vlog, Power of Love, dana daw siya sa'yo. Ayan, nabayaran ka na. Yan si OFW, nag-ano rin yan. Nag-LS na din yan. Kaya ako, pasyar lang kung saan may nag-LS. Yun, papasukan ko. Kaya nga binugtakan ko baga sa sa thumbnail ko si Bicolana para mahiling ninda. May maglaog na mga Bicol man. Malay mo, sabihin, Bicolana pala ang pwede maglaog din sa harong niya. Dahil baga ngayon masusupog. Kaya nilagyan ko sa ko, na proud to be Bicolana. Ayan. Salamat po, OFW Offshore Life Vlog, sabi ni Power of Love. Ayan. Nagabalikan mo na sila. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pagtambay dito, Power of Love. Halay ka na dyan. Haluyo na ako digdi baga nagtatrabaho. 10 taon na ako digdi.
Hindi pa lamang. Ayan, welcome sabi ni OFW of Share Life Vlog. Di na sana ako baga power of love magurang. Ika, haloy ka naman digdi. Haloy ka na dyan sa Riyadh na. Malaan, ta hanggang ngunyan, aniun pa kita. Ilan na oras? Ilan oras ko dyan, host? Ilan na ba ang oras? Tingnan mo, sabi ko, titingnan mo. 2:41. 2 hours na, 41 minutes and 27 seconds. Nakadalawang oras na rin ako, may git. 41 minutes. Pwede na. At ako'y magpapaalam na kasi pagdating ng 5, baka biglang tawagin tapos hindi pa ako nakaka-end. Sayang lang. Sige, salamat Power of Love ha. Salamatonon sana sa imo, Manoy, sa pagtambay digdi sa sakuyang harong. W of Share Life Vlog, magpapaalam na ako kasi baka bigla akong tawagin, sayang. Kasi ano na 4:48 na din naman. Kaya magpapaalam na ako sa inyong lahat. Maraming salamat. Salamat mga kaibigan ko. Sa uulitin ha, Power of Love, pasok ka ulit sa bahay ko. Baka may mga kaibigan kang nag-wawaiti-waiti rin dyan. Papasukin mo na rin dito sa LS ko. Mag-invite ka ha. Salamat. Sa susunod ulit.